الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagaryami, mga bubayami si Kuwagama Islam akipagadatan sulangulanguan o mga pagaryami kesampayan sa giyang kaiya kita no di kapamagusay paganintan si ku Allah subhanahu wa ta'ala mambagiantan wagyang kutu amaanaw salama kalilintad na kapipya ginawa so mga pagaryami matatago sa giyang kaiya Mamlaka Al-Arabiyyah As-Saudiya na gusto masisiringan na giyang kaiya darpa na mapiarkan ulang na kapita-pita subman sa mga bangsami, mga pagaryami, ang mga Muslim matatago sa iko mga darpayo sa mga bangsami sa Pilipinas na sama na yan na kapakaya mag-andrakanod na giyang kuto awak tuwalugo. Mga pagarya, yung kaya peniyatatan sa giyang kaya bulan na Ramadan na sumaka pantagun sa giyang kaya peniyata sa giyang kaya darpa Mamlaka na dasirano to makailay sa ulan na kagay. Sama nuto na giyang kaiman to gawiin nagi ikatulupulo gagawiin sa giyang kaya bulan na Ramadan. Ay mana na miya ka tarotop siran saya sa giyang kaya paman na kaya sagad bulan na Ramadan. Sukman sa mga pagaryami matatagusan sa Pilipinas na iman tuto ini atayo na lagi diyan din aaya sunna nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa giyang kutwa kapeniyatan na igira amilay sulan nagyuto din naman bui kiyawda sa giyang kutwa bulan na Ramadan na upman o di maylay sukulan na sa kamaw to pagkataroto pakano mambu nagupaman na makapsumpur na kano sa gaganapi wag yang kuto bilangan agyang kaya bulan na Ramadan at 30 gawin. Mga pagarya ayaw tuwa mapumagusaytan sa giyang kaya mulimpusan o di na moripurya gawi sa giyang kaya bulan na Ramadan nagyang kuto pamamagayan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamamagayan wa Allah subhanahu wa ta'ala sa ikulang-ulangwan o mga Muslim makapaparateya amitigar nagumiyamwasa minggagalabak sa mga galabak ang mga pipiyap sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Hayami ali sa hadith penutul o Abu Hurairah radhiyallahu anhu أتينا ويغفر لهم في آخر ليلة وقيل يا رسول الله أهي ليلة القدر قال لا ولكن العامل إنما يوفى أجره إذا قضى عمله. يقع حديث أبو هريرة نبيتر نبيتان ومحمد صلى الله عليه وسلم asulang wan o mitigir miyamwasa sumanga berapuasa nagyang kaiyam muri-puri akagagawiin na perilansiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Masya Allah namya ka piya-piyaw tuwap keneg nagupkisampay si ikuad na paratianian amirumasay sa giyang kaiya pula na Ramadan ada bismay lang agyang kutwa kaya rasay niyan damay lang agyang kuto iarasay agyang kuto ataw ko kiatigran yan si ko kakaan na kainom si ko mga kadulo si ko bulan na Ramadan damay lang agyang kuto kiat today niyan Kaya sacrifice iwan yan si ko oras yan.
Nagugyan ko to kaya bati yan sa Quran. Giyan ko to galbak ang mga pipi ang mga laibalas na dabso to may lang kagyan ko to lagi duto tao. Amiya muasa naguminggagalabak sa mga galbak ang mga pipiya. So sira no to ang mga tao mirumasay sa giyang kaya bulan a Ramadan na prilaan sira no Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi ang mga pagari arila wallahu subhanahu wa ta'ala imbagay niya si kung mga urip paniyan na ayam mapia si katano mga Muslim nagyang kutuan tangan tano mapi apengening tano si ku Allah mapit tano ron. Nagupaman na bilangan nakaaginaw ang kasagyang kuto mga tawa prilan wallahu subhanahu wa ta'ala. Kagiyang kuto paman nakipupantag tano si ku Allah. Kung kababali tano paman na mga urip panaguskan yan ikad na tano na kailangan na mapi agyang kuto antangan tano. Paman na pikir tano agyang kuto mapiya. Apaman nakagiyes sa mga tao na mirumasay na agyang kuto mambu mirumasay udi na diitigar sa agyang kaya Ramadan na keparulila na agyang kuto arila wallahu subhanahu wa ta'ala. Sama no mga pagariya nagyang kaya Peter o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sumanga berapuasa na prilaan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sagyang kutuwa mulimpusan akagagawi. Yang kaya mulimpusan akagagawi na upama ko yang kutuwa Ramadan na 30 gawi lagi nagyang kaya sagad yan sa mamlaka na giiman to apaman na kagagawi asumyagad. Yang kaiman to kagagawi asumyagad kagiiman to saya na ayami kaya pakapasad sembayang sa subuh. Ayami kaya pakapasad sembayang sa subuh. Nagyang ko ito kagagawi. Ayaw ito mabimulimpusan akinitindagan ako tarawih. Nagumulimpusan akinitindagan sagyang ko ito tahajud sagyang kaya paman na Baitullah. Katata na paman na upkilay niyo. Nagyang kana na paman na sa likudakan na ginan sumasjidil haram. O ginan sumasjidil haram. Paman na kailan wag yan kana na mga munaran yan. Nagyan ko tuba agyan kaya kagagawi sumyagin nagi mulimpusan na kagagawi apaman na mialu sa agyan ko tuwa haditha prilan wallahu subhanahu wa ta'ala agyan ko tuwa lang wano mga barapuas. Agyan ko tuwa kiyatero aw no nabitan wa Muhammad sa agyan ko tuwa hadith yan na inipakay sa mga sahaba. At tigira na ya Rasulallah ahiya laylatul qadr. Yang kana na kagagawi mi aluin ka agupiter o kaaprilaan sulangwan o mga barapuasa. Nabaginan din Laylatul Qadr. Paman na baginan na kagagawi na isad na maisasiran si Laylatul Qadr. Na ya pintor o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na la. Paman na salakaw na giyang kunto abitira si Laylatul Qadr. Nagusalakaw na giyang kaiyang mulimpusan kagagawi agiyang kaiyang kagagawi na basta agiyang kunto ataw ami puasa. Mirumasay mitigar na kapadin sa agiyang kunto aprilan wallahu subhanahu wa ta'ala. Nabagina natin kung nabitan wa Muhammad agiyang kunto Laylatul Qadr. O idatigyan agiyang kunto amil, agiyang kunto aming gilabak. Miyagamal sa agiyang kaiyang bulan na Ramadan na itunayron wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kuto balas agyang kuto galabakyan igira minidungko yan auto ayamana na paman na balasaya agyang kuto mga tao aming galabak ayabalasiran agyang kuto kepadisiran sa agyang kuto prilaan wallahu subhanahu wa ta'ala si ko mga uripan yan. Paman nag-iisot tigitano upama ko kang gelebek nag-iiso kay agyang ko to agyang gelebek agyang ko to ataw. Agi paman na kaya ragunan niyan sa agyang ko to kaya promasay niyan. Inuman ito mga pagariya yang kaya Ramadan na ditanod ni panguyat nagupaman na ditanod ni pamagusay nagyang ko to akala yan ipantag kagip-kipo sa buhay. Paman na lagi nagyang kaya paman na kaya sagad niya siya rakatan wakataya. Kaya paman na kaya pamuasa o mga taga Saudi na gimulimpusan agawi. Di wallahu subhanahu wa ta'ala ayyaman ma'dudat. So
ulan-ulan na Ramadan na mga gawiya yang mabibilang saulan na andad ni kataro to pagyan ko to saulan na miuda sa giya kaya bulan na Ramadan. Numano to paman na ditanwaya di panguyat na guditano di teron si eko mga ginawa tano, mga pamilya tano, mga tunganay tano, mga pagaritan wa mga Muslim ay gilabak kanu sa giyang kaya bulan na Ramadan. Ay promasay kanu sa giyang kaya bulan na Ramadan. Pati kanu ron sa Quran, panambuyan kanu ron si kung mga kagagawi. Tigran niyo agyan ko to pamanap kububayan niyo si kung mga kadundo adi ka pa kayo batanong gilabaka. Pakandakalan niyo agyan ko to mga dua niyo. Yung to mga panganin niyo si kung Allah kang ipamanap kay posbuay. Lagi di man to pamanap andun di kasad pagi ko to alungan iman to kagagawi na may pus lagi ko to bulan na Ramadan. Andun di kaum mau maghrib na may pus sa bulan na Ramadan. Biuda sa bulan na Ramadan na ayad mana sembia ulan-ulan lagi ko to ulan-ulan apakatunduk sa giyang kaya bulan na Ramadan. Nah, ina ni Pitro Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa man nagyang ko to amiru masay minggalabak na itulero nagyang ko to abalas nagyang ko to kiyang galabak yan kaya promasay niyan pamamagayan wallah si kumanga tawa miru masay nagyang ko to kaprelain yang kiran iprela yang kiran nagyang ko to mga dusairan mapansiran wallahu subhanahu wa ta'ala sagyang ko to miyang gagalabakiran paman na kadustaaniran so Allah subhanahu wa ta'ala na ghafurur rahim paririlas kaniya na paman na masaling gagaw na gumakalim unso Allah subhanahu wa ta'ala. So mga ulama na inaluiran at tigiran pada sagyang koto kesabapan o di na sabab apa kamaradika sutaw sagyang koto apa yung kunaraka jihannam paman apa kalibri sagyang koto apa yung kunaraka jihannam di upa kasulit nagu paman na si iskanian na maka pekaderpa sagyang koto surga wallahu subhanahu wa ta'ala natigiran nagyang koto al istighfar gyang koto kapamangan ni sarila si wallahu subhanahu wa ta'ala pumangan ni nakaarila tubat nakasih ku Allah subhanahu wa ta'ala. Pengenin nakasih ku Allah maapang kanian, rilaan kanian, napakataubat ang kanian. Gina ni pinaka mala sabab agyang ko to kakekuatan no sagyang ko to apaman na rilau Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilain tanuman agyang ko to apaman na mga tao piangan nira nagyang ko to rilau Allah agyang kaya sagad agyang kaya bulan na Ramadan nakilay tanong sila naguguro kanila sa Allah subhanahu wa ta'ala. Di sila ni mamang ni si Allah na pangatatatak agyang ko to ang mga loiran. Nagu pamanadiran di misen di tagyang ko to miyang ay pusa paman na miyang ang gagal pakiran di mapian nagu isisapar wallahu subhanahu wa ta'ala. Nah, tigo mga ulama agyang ko to di kapamangan ni agyang ko to berapuasa sagyang ko to karilain wallah agyang ko to di niya di kapuasa na paman na tatarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala agyang ko to di niya di kapangne si wallah sarila nagugyang ko to pena masa paman na miya kabukas kanian paman na miya magyang ko to kaya pagiftarian na paman na sutaw di mamang ni sarila si Allah na terimaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Gitu man so mga bangsami, mga pagariyami, so mga Muslim, di ganun kada isa panginam. Di ganun isa panginam, kagyan kaya kapamangan ni sarila si Allah subhanahu wa ta'ala na malagi do di ka di po sa anta kapamanam yaw magyan ko to kabukatan na terimaan din to wallahu subhanahu wa ta'ala. Miyali sa hadith حديث أبو هريرة رضي الله عنه أتينا ويغفر فيه إلا لمن أبى قالوا يا أبا هريرة ومن يأبى قال يأبى أن يستغفر الله يا حديثنا يا معنى نيان napitero Abu Hurairah أتينا ينقطو bulan Ramadan na prila ano nagyang kuto ang mga tao
Perilansiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Inong tagiyan ko tuwa tao sengka. Naman ito, ada mga tao sengka niya nagyang kaya karilairon wallahu subhanahu wa ta'ala. Waliyadu billah. Di tanong saya mapin. Mga tao agyang kaya Ramadan. Na aya ini talinguman niya siya tanong aya wit-wit yan na pangangawid yan na prila nagyang ko tuwa mga tao. Siko mga duseran. Wait, ada mga tao sengka. Sengka aniran. Sengka aniran. Uba sila nakarilay sa giyang ko tuwa mga duseran. Nagpakay ada katawan tanong. Agyang kaya mga tao. Di kagiran dito na pamuasa ka no. Tigir ka no. Nadari ka paman na maabuluga. Pekan gina mga kadunu sa bulan na Ramadan na pekan. Pero mga kagiran na panambuyang ka no. Sembuyang ka no. Turduan ni wag yang ko tuwa sambuyang. Siapa ni wag yang ko tuwa sambuyang na. Para ginubang kasira na kilay sa masjid. Nah. Mga tao tuwa sengka. Sengka nila nagyang ko tuwa rila wallahu subhanahu wa ta'ala. O di na sa mga padapaman na suguan wallahu subhanahu wa ta'ala na turawang kakiran na sengka nila. Ada mga tawa lagi dia. Tanto din ako mawarawi kang galibag sa dusa. Nagupaman na kaya tutupan din nagyang ko tuwa. Pusuiran sa giyang ko tuwa. Kang galibag sa giyang ko tuwa mapiya. Tigo mga sahaba. O di nagyang ko tuwa pedu Abu Hurairah. Ini pakai siran si Abu Hurairah. Ya Aba Hurairah, waman ya Aba antay mga tao sengka. Udi sengka anira sumasangka. Natigiyan na ya Aba an yastaghfirullah. Naginan so mga tao sengka aniran ubasiran rila wallahu subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Adin na kito na ka mga tao sengka aniran ubasiran rila wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang ko tuwa mga duseran. Na pagnitanong sa iku Allah ditanong saya mapedin. Mapasangaya apaman na kama manusia agyang ko to adinga kepikir apaman na duang kanian udi karela wallahu subhanahu wa ta'ala duang kanian pagariyami bubay misi ko agama Islam amay kapaman na ayat na miyang gelebekah sagyang kaya bulan na Ramadan na langon agyang ko to ipkerarang itu wallahu subhanahu wa ta'ala dan kadin mapikir apaman na magamalako kakalo-kalo na paman na ikalimu ako Allah rila anak wallahu subhanahu wa ta'ala kagi masakit agyang ko tuwa paman na siksa wallah malipad sa agyang ko tuwa siksa wallah kaya na paman na isiksa wallah sa ikong mga tawa mga beradusa mga tawa agyang ko tuwa mga tawa mawaraw sa dusa na agyang ko tuwa apo yung kunara ka jahanam na dan mapikir agyang ko tuwa manusia na yang kaya paman na kapag maradi kasi ko apoy ko naraka jahannam natantod na ya ko madakal maganon wallah sa isagyang kaya bulan na Ramadan yung ito ang mga tawa pumakamaradi ka ko apoy ko naraka jahannam pakalibre na miyakadagdagan ang maganon wallah sa ko mga oripan yan pamana kenapa aya ditano siya ditano na sakataw manusia 10 manusia pakamaradi ka wallah o di na magato sa mga tao sang ibu mga tao di agyang kutud na paman na Ramadan na sa din sa tao pumangan ni sarila nagupungan niya si kuwallah makamaradi ka kung apoy kumnara ka jahannam na pakamaradi ka wallah sa kung apoy kumnara ka jahannam si ko hadithu Tirmidhi na tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna lillahi utaqa minan nari wa dhalika kulla layla wa tanasu Allah subhanahu wa ta'ala na yakadakdakal apa kamara di kaanian si ko apoy ko naraka jahannam si ko Ramadan Nagya ko ito paman nakapagkamara di kaan yang kiran na matataguto si ko uman din nakagagawi si ko bulan na Ramadan. Wadhalika kulla layla ati ko nabitan wa Muhammad. Uman din nakagagawi si ko bulan na Ramadan na miyaka diyang miyaka dakadakal ang mga tao aprilaan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Upama kung kaya Ramadan ni mato na miyaka 30 akagagawi lagi 30 bilangan niya miyaka tarutop sa mga tao saya na paman na uman din sagya ko ito kaya sagadian ko Ramadan au man na kagagawi na miya kadagala paman na pagkamara di kan wallahu subhanahu wa ta'ala sagyan ko ito paman na
apoy ko neraka jahanam. Sagina ni paman na penamaran tanua mapatitanurun nagu paman na pekeran tanua giang kotua paman na giang kotua tig tanua mapia akipupan tangan tanu siku Allah antangan tanu siku Allah subhanahu wa ta'ala mapatitanu sa giang kotua mga tao pakamaradikan Allah subhanahu wa ta'ala sa giang kotua apoy ko neraka jahanam mga pagarya. Dan tanu assalam lagi yang kaya mga abang sa tanu lagi dia yang kaya mga abang sa tanu si Noraisa tagu si Jam Guldiano si Samil paman na yang ada kalau penagi dah natin na alim dia kaya kaplalakaw niyo na taloy kami kasagiang kana na Masjidil Haram na malutano pangaloy na kaya mga ngaranyo paman na Asyap kalau sagiang kaya paman na darpa Baitullah si Hari Gampong, si Nurhana Saumay Saripada, si Namrudin Daud, lagu si Mila Diki, Masya Allah, mga pentanwaya sa Makati City. Salam rakanusan sa Makati City. Okay. Insyaallah napangnintanong si Allah makakaswi kanu saya. Giyan ko ito paman na mga pagaritan mamiyaw na din giyan ko ito kaya pa kaumaya kaya pa kasungiran saya na makambulingan kanu saya so mga pagariyami mga ginawa yami akubaya saya makasung na pangnintanong si Allah alabudan na kanu Allah subhanahu wa ta'ala na mamakasung kanu saya si Farok Maba giyan kaya pagariyan na Farok Maba si Siti Hania si Bibi Rahima si Ali si Muhammad Utaimin pagariya kanaya paman na di siya di magalim sa kaya kaya darpa sa Jeddah ay pemangani tanunin na takabbalallahu minna wa minkum salihal amal tariman wallahu subhanahu wa ta'ala agya ko tayo mananian na mga amal tanu sa kaya Ramadan si Almida si Abdul Halim si Fairuzia mang bisa panganita makasukan sa Husin si Almaira si Mustafa Palawan, si Abu Ihsan Pangandaman Salim, si Nika Abuat, si Jumong Bakaraman, si Farhati. Nagusto mga bangsa tanong ay mananian na dimuntay sa giyang kaya live tano, si giyang kaya tiyakan na si Haji Anisa Abu Bakar, salam rakano mga bangsami, si Asisa Musa, away. Salam rakano mga pagariyami, mga bangsami sa manay alimun tayo sa giyang kaya di tanong di kapag live. Giyang ko tuba mi aliw Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa giyang ko tu hadith Ibn Abbas. Giyang ko tu akapun utula tanong sa giyang ko tu mga tao apo makamaradikaan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang ko tu apo ikunara ka jahannam. Ya kaya hadis natin na inna lillahi fi kulli laylatin min syahri Ramadan 'inda al-iftari alfa atiqin minan nar. Fa idza kana yawmul jumu'ati a'taqa Allah fi kulli sa'atin minha alfa atiqin minan nar. Kulluhum qad istawjaba al-'adab fa idza kana akhiru laylatin min syahri Ramadan a'taqa Allah fi dhalika al-yawma bi'adadin ma a'taqa min أول الشهر إلى آخره. وعليكم السلام ورحمة الله. لايف أيوة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. فلبين اللهم بارك. كل عام وأنتم بخير. حياكم الله. كل عام المشاهد نحن نحبكم في الله لفلبين. أسأل الله العظيم أن يجمعنا في أثر بقاع مكة يا رب العالمين. وكل عام وأنتم بخير. أخواتكم من إيجيبت مصر. أسأل الله أن ينصر فلسطين يا رب العالمين. قل آمين. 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 Thank you بنك مصر. Mga pagaritan ito mga Misri paman na siya gudon tanong na sa kaya kauntun tanong sa kaya kawan ya kaya lang nga tanong sa kaya mapiabiyu haram ang apipiyaw ito mga mata hindi pa mga nitanwiran sa tariman wala sa mga amal tanong sa kaya Ramadan na mala na ipo mga niranagyan kaya mga pagaritan sa Palestine sa Gaza itano sila mamububulag sa kaya kutuwa mga pangalitan. Yang kaya hadith
Pagaluin tanong na tigo Ibn Abbas pitro nabiya mata na swallah na si iko umani kagagawi si iko bulan Ramadan na agyan ko to amas sa kapakateng kasiran. Mau magyan ko to tingita no iftar katengkas na pakamara di kanya nagyan ko to alfa atikin minan nar. Aya kada kalian na sa isa ka milyon apaman na mga tao pumakamara di kanyan si ko apoy ko naraka jahannam. Na higirap man na miyaw magyan ko to alungan na di maat bulan Ramadan na uman isa ka oras sagyan ko to alungan na di maat na isa ka milyon na paman na pupakamara di kanu Allah si ko apoy ko naraka jahannam. Nagina nakanaba mustahil si ko Allah paman na miya ka lebu na si ko Allah apaman na uman din isa ka oras si ko alungan na di maat ko Ramadan na pakamara di kanya nagyan ko tapad ko mga orip niya na ayakada kalian na isa ka milyon. Uwan. Agyan ko to apa makamara di kanya si ko apoy ko naraka jahannam apaman na agyan ko to kada kaliran apaman na milyon na mga tao na mga tao to apaman na miya patot kiran agyan ko to kasik sa akiran wallah. Ayaman na mga tao to na mga dusairan mga tao to miya kang gelebek sa gelebek amarata adika baya wallahu subhanahu wa ta'ala. Nah, yuti paman nakala ikalbihan nagukipantagagyan kaya bulan Ramadan so mga kagagawiron si ko alungan na di maat si ko uman isa ka oras na pakamara di kan wallah agyan ko to paman na mga tao sagyan ko to apoy ko naraka jahannam. Tigo na bitanwa Muhammad igira amyaw maagyan ko to muri pusan kagagawi si ko bulan Ramadan napakamara di ka anu Allah subhanahu wa ta'ala si iko paman na sagyan ko to agawi agyan ko to mga tawa ay bilangan niran nagyan ko to paman na bilangan o pakamara di ka anu Allah si iko umanda kagagawi sagyan ko takaw mo iftar agu sagyan ko to paman na alungan na di maat si umani sa kauras sagyan ko to paman na ipunagad sagyan ko to paman na gawi naguya ko to kada kaliran nayaman na niyan na bilang ano to nagyan ko to mulimpusan kagagawiin na takapan wallahu subhanahu wa ta'ala nagyan ko to bilangan niran Allahu akbar nayaman na niyan na girabatan o dun pumagatuan na paman na milyon to ang mga tao milyon to ang mga tawa pagkamaradikan wallahu subhanahu wa ta'ala iya kaya paman na yati mo sayaw mga tao sa kaya khatam mo Qur'ana yago to ay ka 20 Agustiyaw kagayoto sa lakaw sa kaya kagagawin nagyan ko to isa kagagawi sige ko to paman na kaya khatam na si ko Qur'an piyagi mama ni Sheikh Abdurrahman As-Suday sa ko to Muriya Taslimian naya balita naya miyati mo saya tao nagyan ko to 3 milyon way dia kaya paman na pa haram dia kaya mismo dia kaya haram na aya kada kalau tahu saya nag paman na so mga karsada dia ko to mga derpa paman na mga hotel kilay nga na paman na igira iptin dia ko to taraw ya gusto tahajud na kilay nga gian ko to mga tawa di sila ni susap dia kaya kakadang tanong penuh ya mga tao way penuh ya karsada ini dia kaya untuk dan tanong penuh ya tao paman na di sila ni sembayang na ya ko to kada kala mga tawa paman na kagigira pumira na ano tutuku tawa paman na milyon nati paman na bagan pigira agya nga haram sagya ko to kaya khatam sa ko Quran na 3 milyon na paman na bisembay ang yuto arangan ni ranong buto arangan ni ranoto kapakaya to kalbatan na kapakaya kaumanampan agya ko to bilangan agya ko to paman na bisembay ang sagya ko to ika 20 Agustiyaw kagagaw isi sagya kaya paman na bulan Ramadan mga pagarya aya pagorian tanu saya agya nga iya paman na di tanoro di kapamagu saya na agya ko to paman na panguyat mga ulama tigiran na di tanop kede sa panginam so mga muslim bigap kede sa panginam sa agya ko to arila wallahu subhanahu wa ta'ala aya mana na agya ko to kabasa korkano kagiya paman na aya tagu-tanu ko pamikiran tanu nagyan ko to mapia mapatano sa gyang ko to arila wallahu subhanahu wa ta'ala
Dia kaya paman na kiasa gedera ketanwag yang kaya Ramadan. Dan asara titu-titu paman na paman na miyaga malatano na insyaallah. Nakapatano sa giyang kutuarila wallahu subhanahu wa ta'ala. Pada penawasiat mga ulama na tigira na giyang kaya sindaw amiyat tagurang tano sa giyang kaya bulan na Ramadan. Okay, kaya ganda kayo tao sa giyang kutu agal lebag yan na marata na ubang nga mubalingan ni pagariya ay mana na kaya sa parang ka o Ramadan nagumiyamang ni kasarila si ikwala mitubat ka kumagal lebag ka marata na ubang nga bulingan kapadiga ubang nga bulingi ubang nga kasuy agiyang kutu agal lebag ka marata okay di tumapi agiyang kutu apa man na ubang nga di kakasu-kasu agiyang kutu agal lebag ka marata katawan na kapman marata katawan ka pa na marata yuro ka sa giyang kaya bulan na ya larilay akong ka rilay ko sa giyang kaya galabag ka na marata katawan ka sa ginawang ka marata uto galabag na apa man na teubat ka sa ikwallah na aya kaketarima wallah sa giyang kuntua taubat ka na ubang ang mulingan niya giyang kuntua paman na galabag amarata apa man na piyangan niya ka taubat si ikwallah subhanahu wa ta'ala. So hasan na ayak at teruyan natigyan na pakandagalan ni wag yang kuntua kapag ninu sa relasi ikwal aktiru minal istighfar bulaboro sa giyang kaya muli po sana gawi sa giyang kaya bulan Ramadan aktiru minal istighfar mga pagarian pakandagalan tan wag yang kuntua kapag istighfar astaghfirullah al-azim di tanu di pakandagalan gina ni mapia pakandagalan tanu sa giyang kaya muli purya gawi sa giyang kaya bulan Ramadan. Tiguhasan, ino niyo to pagkapendekel lagi ko tuwa istighfar kagi pamana dinyo katawan kanua mga tao mga muslim dinyo katawan manan niya na anto na masa akap turu lagi ko tuwa limu wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay dapat takaw pamana lagi ko tuwa di ka pakandekel ako istighfar na tumuro lagi ko tuwa limu wallah di ka pamana ya pendegas lagi ko tuwa bilangan agi ko tuwa pagkaambagan wallah sa agi ko tuwa alimu yan. Solo kuman apa man na agi solo kuman na kubati mi ali sa Quran na solo kuman oy napitero yan si kuwata yan at tigan ya bunay awid lisanaka istighfar haya tigan ikaritang ko na layaman na ka sa dila ka ginawang ka layaman na ka tigan sa ginawang ka agiyan ko to kapumangani nga sarila man agiyan ko to istighfar ilayam tano si mga dila tano ditano di pakandagalan, ditano di kesukasuin lagi ang kota. Astagfirullah. Tigulo ko man si kuwatayan kagi paman na suwalla na adana oras, adana paman na tatanduun niyan o di na ibabagay niyan na oras apaman na yang kuntua pengani sarila si kuwallah na paman na di na kirudu terimaan wallah. Paman na adana oras sagi yang kaya paman na mga kagagawi ikadun daw apa man natatariman lagi ang kuntua pangani na upama ko gumiraw ka astagfirullah natarima wallah narinig lang ka wallahu subhanahu wa ta'ala sagi ang kuntua dusang ka biya panutul penasu iblis napitero yan na ahlak tunnas pamana so kung so iblis nakatero yan na yan tigan ahlak tunnas sabi dhunub mata na bininasakan sa mga tao o di na paman na inantiurakan sa mga tao ko kaya pakanggel baka kukiran sa marata paman na sigukan niya paman na ka palalali maka kaya ko to paman na na makasapa ka berg o di na tigyer ka paman na buka ka ko Ramadan kung mga kanundo gelebekan ka ini manaya paman na kaya ko to adusa penggelebekan na kana tigu setan na paman na miya binasakan sa mga tao kukiyang gelebekairan kini sugo na kukiran sa kaya ko to gelebek amarata tigyan pamana wa ahlakuni bila ilaha illallah wal istighfar. Sira naman mo ang mga tao na iya binasa na ko iran kudiran di kapakandagala nagudiran di kateruasi ko la ilaha illallah. Nagugyan ko to istighfar. Ay maana na upun sa katao upun sa ka muslim na lalayo ka di materu agyan ko to la ilaha illallah na paman na agyan ko to kabibinasaan na kaso setan nagugyan ko to istighfar tanto din ako paman naman kabinasaan ko setan igiraman to sumano siya na paman na
Dia ni mapakanda lagi ko to la ilaha illallah na guyang ko istighfar. Biya kapia-pia. Apaman na di tanong pakibinasa ko setan o di tanong kapsuguan tanong niya kung galbang amarata kabinasa ang tanong sa kaniyan. Saya ukit. Napakanda lang tanong lagi ko to la ilaha illallah na guyang ko to istighfar. Sumala imam Abu sudah tu mga Muslimah so Umar ibn Abdul Aziz na miya kay sasi ko kakapaman na kababaloy niya na amir o di na khalifa o mga Muslim dapi suratan niya so mga derpa o mga Muslim. Agi ko to surat yan na isugo yang kiran ya'muruhum bi khatmi Ramadan bil istighfar. At yan na aya baluya niyo amolimpusan paglebegan niyo sa giyang kaya Ramadan. Agi ko to kapamangan ni sarila ay manan at tiging ko mga tawa pembangan ni kanu sarila pakandegalan niyo agi ko to istighfar naguya ko to akas sedekah. Ay mana na sedekah kanu naginan din so paman na penuh agi ko to sa sadaqatul fitr. So ay mana na kapitra. Na so dapat makapitra na pitra kanu ka kepakayam yang asul jurasian. Ay mana niya na dua penagawi ada kaum o id na miya paro so kabagay sa pitra dini pakalipati agi nga kapitra. Nagu ayam makalalabi orasyan nagyang ko to kaum mauid si kuda penakitin dengan sagyang ko to sampai yang udi nagyang ko ta khutbah. Na napamakutan tan nagyang kaya oras. Kagigyan ko to tigyan nakabagay sa pitra tuhratul isaim. Nagyo ti paman ipsuti o bara puasa si kung ginawa niyan ko kaya pakatero yan nagu kaya pangalabagyan sa mga rarata. Nagyang ko to tigyan nakapamangan ni sarila al istighfar sagyang kaya mulimpusan agawi si bulan Ramadan yuraki o ma tukharraka minas siyam bilagwi warafat dakwad na paman na kaya binasa o paman na galbag amarata katuro amarata miyaturo amarata galbag amarata ko kaya pamuasa ka napkari periano to ayaman na niya napagayos niya no to agi ko to paman na kaya binasa niya kagiditan ng mga pagarya kaiwasan biya kadang-kadang penap kesimatan rosaya yang ayam magumrana aya diketulikan utawa akap kentiro puasanian o dinagyan ko takia pagumranen nagyang aya kapakasudi yang aya paman nakapakasudi katero samarata kapakay panapaman na madagalap kesimayron sana diyang disima-sima na matan ko paman na madagalap kesimataon bele ka so padagana tiga mata na ya mama biya kadudu iraka paman ap kesagada na ya mata na ya mama miya itam-itam labur na gyang ayakap ketimu-timu sa mga kuwan, mga Muslim, si sa eso mga Amerikano, si sa eso mga Afrikan, iya ko to pamanam, ketimu-timu sa eso pedalahi. Nagina nagyang ko to pamanam, di mamuasa, iya ko masaya miya gumrana, dan yan matig nagyang ko to ang ariyan. Natigyan na paman na mata na iya paman na may lamataw, may tamataw, takuruni. O di natigyan na paman na sana iya karigariga taw. Langun na paman na ipuwing iya sa gyang ko to Muslim. Nagyang ko ito ba pamanay. Yuto itigo Umar, awad na kaya binasa o kaya pamuasa ka. Nagyang ko ito istighfar na kayo siya no to. Mapuma na ini nagyang ko ito miya binasa, miya lebus nagyang ko ito pamana kaya pamuasa na. Ginan mga pagarya. Pakandakalatan nagyang ko ito istighfar. Bitaro yan pan. Nagyang ko ito suratihan at yan nakulo kama kala abukum Adam. Kaya ko ito kaya suratihan na pansagyan ko ito tago nagyang ko ito suratihan. Dati nahi mga tao. Kaya tigyan dito anak ng mga Muslim. Tiruan niyo. Agyan ko tuwalagin upitero o ama iwa Adam alayhisalam. At tigyan na Rabbana dalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dua ini Adam. Aguso inatanwa so Hawa. At ina Rabbana ya Allah. Biyalali mami kaya malawanan niya mga ginawa mi. Naudi kami karilain, nagudi kami kakalimuon. Na mata na kepada kami si mga tawa miya nga lulugi. Lagi ito paman na teruan yung ko to lagi do Peter na paman istighfar kapamang ni sarila. Lagi diyan man buat tingna teruan yung ko to lagi do Peter o Nuh alaihi salam. So Nabiullah Nuh. At yun wa illa taghfirli wa tarhamni lan akum minal khasirin. Ya Allah. Udiyo wa tigyan relai. Nagudiyo ka ikalimo tigo Nuh alaihi salam na mata anak kibilang ako nagu kepada ko si mga tawa mga lugi. Naturuan yung penatigan nagyang ko to lagi o Peter o Musa alaihi salam Nabi Musa inni zalamtu nafsi faghfirli ya Allah biala lima kada ginawakan kaya malawan niya na kada ginawakan narila iya kong ka uway natigyan pamakulo kama kala Zannun
Nabi penaya. Artinya na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dia kaya dua. Natantun na ya ko malai pawira dua. Malai ini kabar kata dua. So Dhannun, so Yunus alaihissalam alia mendagian ko tu asda. Na ya buat kia pakali berinya na ini. Pikir kasu-kasu inian. Nagupiang anda kalian nagian kaya dua. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tapakan ni wagi yang kaya dua. Apa mana udin yu may layagi ko tuwa kalayan ni kabarakat na kalayan ni kapawir na mata na pamanda gi ko tuwa pamanda ke experience yun. Naman to anda problema ka anda kabaya ka pamanda tamani mato na dagan makuha na pakandagan lang ka. Pamanda kabaya ka makaila kay sa murya tao. Kabaya ka pamanda mada ka sa giyan ko tuwa ka popobre. Kabaya ka giyan ko tuwa kalu agira ka. Kabaya kagian ko tuwa paman na kamapi anak ko na ka lagi do paman na ano na milat to sa giyan ko tuwa kakikuangaon na paman na sabutan na kayo ni nagupakanda ka lang ka agian kaya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mga pagarya paman na agian kaya kaya pamagusaya tano saya na mga panguya tayo si kumaginawa tano nagwayaman aniyan na antano ke dipkede sa panginam. Saya kaya manan niya na kaya soldag yang kaya bulan Ramadan na gupiyang kaya manan niya na kakaipusian dan insyaallah na so si kamero si sama Melaka na manan na gimulimpusan paman na puasami sakano saman na ilayan niyo o iman to paman na gawin na makanya takano na paman na kupakaya makaparangarangan tanong ya kapia-pia to pamako maka ilay kanu sa saulan iman to na biya kaparangarangan na paman na mapita na biya kabugatan o di ka nung makailay na napaman na pangimbenaran yun nagupaman na si ano si ko mga dato tanusan sa Pilipinas ya kaya Darul Ifta ay ya kaya baram ada mufti tano napaman na takano sa giya ko to paman na lalagag giya ko to mga mufti tano mga giya kaya paman nakapanyata na sanga na yung mga ulama na so mga ulama nakataon nila nagyan ko to ako kuma nagyan ko to paman na di ka meniata salam rakano alang-ulang na paman na mga bangsami mga pagaryami insyaallah na nalalayo ng panganiyami nagyan ko tayo manan yan na makapamisita kanu si Imam Musagya kaya paman na Baitullah o di na paman na sa Madinah Al-Munawwara insyaallah na so sa kanon na paman na pagkalangap na kanaya si mga tunganayakan si mga pamilya ko mga lulutakan, mga ginawai, so mga kikilalarakan na inshallah, yan kaya di tanong di kapagumra na tuloy-tuloy na yan. Uman Ramadan, o di na si ko mga pedagawi, kato paman na di na ni matero, so paman na negosyante, o di na so paman na mga empleyado na yan di na ni kapagumra, na gina paman na salakaw si ko Ramadan, si ko tebunin na gina mga Disember, yan ko paman na mga bikisyon, nakapakay pa na paman na, o mapakatoko kami ni nakapakaya di miskano di kaserbisyo ano di nakasikan si kuya manan niya nakapsunyo saya way na ano kadita no budi maka tutukawa nagupaman na kata na paman nagyang kaya Facebook ka nakapakaya paman na puntang kami niro yung ay tanong di ka pagumra na inshallah na tuloy-tuloy na ya uman Ramadan o isasampay tanoron wallah na gusto ko mga pinoras na inshallah na yaman niya na punta kami niyo busa kaya paman na social media uli na siya kung mga namburami matatago sa kaya kaya manana na di akapagpusta no bulaboro sa lagi diyan nasura aso hajj inshallah so hajj tayo manana na inshallah na so mga di maakan na maka pagka-flight kami inshallah si ko May 28 si ko 28 ayaw to paganaya miya pakalanga pakarkano na 27 na mi alip manoto saya paman inshallah nasipan ketagu si ko May 28 gitu ay manana ko mabuagi ko to umrah perangom na kaskanwa salam alang-ulang na mga bangsami ay nakaboyakan na paman na di kaskano di kapanguyah tanugay na yang kaya paman na di pakatuag yang kaya suara way riagaw tanun sa yang kaya paman na di tanong di kapamagusay sa bagas kanon na prangko masalam alang-ulang na mga bangsakan taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal Aidukum mubarak insyaallah wa alaikumussalam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Yang ayah terus sana Yahudi lah, nabi akan nila niya sa Arab. Katambu Arab, palutan noron kailangan. At na Arab sama nagyakap kilin yung mga tao na lalakod na sa haram. Uy, katambu Clock Tower. Iya malilikutan wa mala building na ginasok Clock Tower. Uy. Yakap-yapya, kata sumahalalan yan. Kata na haram sa likod. Masya Allah. Saya tanong makapagutil sa giyang kailalan yan saya. Miya karani-rani. Miya karani-rani. Gina plalag na miya. O kami bunpa okit sa bubag. Yan, adalalan saya. Landeng nga. Pero tanong pa kaukit. Na di ke 5 minutos na. Kung matanong sa giyang ko to sala. Yang ko to lama-lama haram. Gina na lama-lama haram. Masya Allah. Yung nanapkilay ni kuha na mga mu'tamir penanan. May magumrap na kipag-ihram ang mga Muslim. Uway. Sinan mong bumalik. Kasi kung mga darapairan. Masya Allah taka. Mapia. Inshallah si Rohaniya sampaw. Inshallah peningkano si kung mga dua tanong. Si Didato Jamila, si Nisrin Durunia, si Sihab Madali, si Farisa Zulfa, yang kaya pagariakan, ubayakan na si Hamdan Sarip Ompa, pagnintanong si Kuwallah, makapiatan si kung mga paniya kita magagadam tanong, inshallah, biidnillah. Si Nihal Adapan, inshallah terong asang kakakernil, mau magyang ko to oras sa kapagad sa amin, inshallah na makadarapan sa giyang iya kuwan Baitullah, inshallah biidnillah. Si Didato Jamila, si Fatima Abbas, ibagay tanu Allah, si May Mautante, Asisa Musa, kuwan. Yang iya mga pagarita no aso isugu sumapia panganita misusugutan no sumapia si Zulkarnain yang iya pagariak na si Jalal masyaallah pedak na aja makana sa kumyangaw na away salam rakano lang na mga bagsami insyaallah na makakaswitan saya sa magan insyaallah biidnillah.